trying out the most recommended Kapampangan-style sisig dito sa Midao. Siyempre, walang itlog, walang mayo. Ang sarap. Ibaba mo muna yung camera, tikpan mo to. Andito tayo ngayon sa Dao, sa Mabalacat, Pampanga. Ito yung pinaka-recommended na sisig sa akin, na as in pati mga chef, mga restaurant owner, mga nagtitinda mismo ng sisig ha. Sila mismo, ang sabi nila, tikman ko raw yung Edwin sisig dito sa Dao. So, pinuntahan natin sila ngayon. Mahigit 2 dekada na ang Edwins dito sa pwesto nila. Pero bago pa sila nagsimula dito, matagal na rin daw talaga sila nagtitinda ng pagkain. Open yan magmula 9 a.m. to 10 p.m. at available din sila sa Grab Food. Ang haba daw lagi ng pila dito pagka lunchtime o kaya dinner time, kaya nagpunta kami yung 3:00 ng hapon. Ang dami na rin nagpunta dito para mag-feature sa kanila, mga sikat na content creators, may mga artista, and even yung local news. Kumbaga, subok na siya ng marami, wala nang pinapatunayan. At pagkakain ka dito, bawal lang maarte ha, kasi old school siya, walang aircon. Pero kahit ganon, dinadayo pa rin talaga siya ng mga customers niya. So, eto na yung mga order natin. Sisig, liempo, at saka lechong manok. Yan po yung sikat na in-order dito sa Edwin sa Dao. Ang nag-refer sa amin dito ay maraming mga chef and business owners na. At sinabi nila na puntahan daw namin dito at itry namin yung mga sikat nilang mga products dito. So ayan, kakainin natin. Unahin natin ang sisig. Ang sarap. And this is grilled. Hindi siya yung crispy kind of sisig. I think yung nagdadala talaga dito is marami siyang atay. Tapos yung atay nila, inihaw din. Kaya mas malasa siya instead of yung mga pinakuluan. Tapos, pwede ka pa magpa-add ng extra sibuyas kung gusto mo. Liempo. Meron din daw silang dito, inihaw na bangus. Kaso lang, sold out natin natin inabutan. And then paggabi, meron pa silang mga isaw, mga pork barbecue, hotdog. Pero masyado tayong maaga, so piniprepare pa lang nila doon. Malambot. Harap. Malambot siya, tapos meron siyang crust sa labas, so well done. Pero sa loob, it's still juicy. Next one is their lechong manok. Well done yung pagkakaihaw nila. Yung gravy nila is sweet style ha. So kung hindi mo naman type yun, dito ka pa rin sa spicy na toyo mansi. Naubos namin yung sisig. Tapos, sarap.